wrong with you. I can have a good. I'd like to ask you a few questions about Lisa McVeigh. Naranasan mo na ba ang isang kakilakilabot na bagay sa iyong buhay at nang sinabi mo ito sa mga tao, hindi sila naniniwala sa iyo? Ang pelikulang ito ay hango sa totoong kwento ni Lisa McVeigh, isang teenager mula sa Florida na pinagsamantalahan sa loob ng 26 na oras ng isang serial killer. Ngunit nang sabihin niya sa kanyang pamilya at sa mga pulis ang tungkol dito, walang naniwala sa kanyang kwento. Kami ang Adobo Movie Recaps mga idol, ngayon, ere recap ko ang isang crime dramang pelikula na hango sa totoong buhay na inilabas noong 2018 na may pamagat na, believe me, The Abduction of Lisa McVeigh. Sa simula ng istorya, makikita natin si Lisa McVeigh, isang labimpitong taong gulang na teenager, na nagtatrabaho sa isang tindahan ng donut. Pagkatapos ng kanyang shift, umalis siya pa uwi ng bahay sakay ng bisikleta. Habang nagbibisikleta sa kalsada, napansin niya ang isang kotse na sumusunod sa kanya ngunit hindi ito pinansin. Pagkatapos ay umuwi siya ng pagod pagkatapos magtrabaho buong araw. Nakatira siya kasama ang kanyang walang kwentang lola na si Dayan at ang batugan niyang kasintahan na si Morris sa Tampa Bay, Florida. Si Lisa ay may childhood trauma, dahil regular na inaano siya ni Morris, at pinipili na lang ni Dayan na huwag pansinin ito. Si Lisa ay may kapatid na babae na nagnangalang Lori, na nakatira kasama ang kanilang ina sa Allen Town, Pennsylvania. Gusto ni Lori na bisitahin si Lisa, ngunit pinigilan siya ni Lisa, dahil ayaw niyang nasa malapit si Morris kay Lori. Gusto ni Lisa na iwanan ang kanyang lola ng tuluyan at bumalik sa Allen Allentown, Ngunit tinutulan ito nang wala rin kwentang ina ni Lisa at sinabi na dapat niyang tulungan ang kanyang lola sa lahat ng bagay. Kinaumagahan, aalis si Lisa para magtrabaho dahil kukunin niya ang kanyang sahod para sa buwan. Pinaalalahanan siya ni Morris na dalhin sa kanya ang lahat ng pera. Kahit na may traumatic childhood si Lisa, napakasaya niya sa trabaho at mahal siya ng mga customer. Dahil dito, wala man lang nakakapansin sa kanyang pinagdadaanan bago umuwi. Si Lisa ay nakaupo mag-isa malapit sa isang lawa at iniiyak ang kanyang mga problema. Habang nagbibisikleta siya pauwi, napansin niya ang parehong sasakyan na sumusunod sa kanya. Ngunit bago pa siya makapag-react, hinawakan siya ng lalaki at kinaladkad papunta sa kanyang sasakyan habang tinutukan ng baril. Pagkatapos ay pinilit ng lalaki ang kanyang sarili sa kanya at ipinangako sa kanya na hahayaan niya ito kung masiyahan siya sa kanya. Ngunit nang matapos na siya, Kinidnap niya si Lisa at dinala siya pabalik sa kanyang studio apartment. Dahil naka-blindfold si Lisa, hindi niya makita kung saan siya dinadala ng lalaki. Matapos masiguradong malinis na siya, muling ipinilit ng lalaki ang sarili sa kanya. Kinabukasan, iniulat ni Diana na nawawala si Lisa, ngunit bigla niyang ipinapalagay na siya ay naglayas. Nang ipaalam sa ina ni Lisa ang tungkol sa pagkawala ni Lisa, ipinapalagay din niya na naglaya si Lisa at walang dapat ipag-alala. Samantala, si Lisa ay palaging nakagapos at nakapiring, habang ang lalaki ay patuloy na pinipilit ang sarili sa kanya. Sa kabila ng takot, kinausap ni Lisa ang lalaki at nalaman niya na ang lalaki ay nasaktan ng maraming babae sa nakaraan, kaya naman kinasusuklaman niya ang mga ito. Kaya, gumamit si Lisa ng reverse psychology para makuha ang kanyang tiwala sa pamamagitan ng pagiging sweet sa kanya. Iniiwan din niya ang kanyang mga fingerprint sa ibabaw ng kanyang banyo. Pagsapit ng gabi habang natutulog ang lalaki, nanaginip si Lisa na kausap ang kanyang ina. Gusto ni Lisa na umalis sa bahay ng kanyang lola at sinabi pa niya sa kanyang ina ang ginagawa sa kanya ni Morris. Sa kabila nito, tila walang pakialam ang ina ni Lisa at sinabi sa kanya na hinding-hindi siya magkakaroon ng magandang buhay. Habang distracted ang lalaki, Iniwan ni Lisa ang mga hibla ng kanyang buhok sa ilalim ng kanyang kama. Pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang pagiging sweet sa lalaki sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga bagay na tulad ng naiintindihan niya ang kanyang sakit, gusto niyang maging kasintahan at alagaan siya at iba pa, tuluyang nahuhulog ang lalaki sa kanya. Pagkaraan ng 26 na oras, sinabihan ng lalaki si Lisa na dapat niyang tapusin siya dahil hinahanap siya ng mga pulis kung saan-saan. Kaya dinala niya siya sa isang liblib na lugar, kung saan plano niyang tapusin siya. Ngunit pagkatapos ng paulit-ulit na pagsusumamo ni Lise para sa kanyang buhay, nagpa siya ang lalaki na palayain siya at tumakas sa eksena sakay ng kanyang kotse. Pagkaalis niya, tumakbo si Lise hanggang sa bahay niya. Sinabi niya sa kanyang lola ang lahat ng nangyari sa kanya, ngunit ayaw nilang maniwala sa kanya pagkatapos ay tumawag si Daya ng pulis upang ipaalam sa kanila na si Lisa ay nasa bahay at walang dapat ipag-alala. Ngunit dahil kiniklaim ni Lisa na kinidnap siya, nagpa siya ang mga pulis na dalhin si Lisa sa istasyon ng pulisya para sa ilang pagtatanong. Kahit na sinabi ni Lisa sa officer ang lahat ng nangyari sa kanya, hindi naniniwala ang pulis sa kanyang kwento. Maya-maya, tinanong ng dalawang babaeng detective si Lisa tungkol sa insidente. Ngunit nang sabihin sa kanila ni Lisa ang lahat ng kompletong detalye, ang mga detective ay natigilan sa dami ng details na natatandaan ni Lisa. Ayon sa kanila, hindi dapat matandaan ng isang biktima ang mga bagay sa ganoong detalye. Nagsimula rin silang isipi na ginagawa ni Lisa ang lahat para makakuha ng atensyon na ikinadismaya ni Lisa. Samantala, ang lahat ng mga detective sa istasyon ng pulisya ay tumatrabaho ng isang malawak na kaso, kung saan siyam na babae ang natagpo ang patay sa nakalipas na ilang buwan. Lahat sila ay pinagsamantalahan bago mamatay at ang mga pulis ay walang lead o sospek. Naniniwala si Sergeant Larry na pinupuntirya ng lalaki ang mga babaeng mahina at kinikidnap sila sa gabi. Pagkatapos ng briefing, hiniling si Larry na kausapin si Lisa at subukang malaman kung nagsasabi siya ng totoo o hindi. Kinausap ni Larry si Lisa at sinabi sa kanya na dalubhasa siya sa sex crime. Si Lisa ay bumungad sa kanya at sinabi sa kanya ang lahat ng sinabi niya sa iba pang mga pulis. Kabisado pa niya ang mukha ng lalaki noong pinayagan siya nitong hawakan. Nang sabihin ni Larry ang lahat kay Morris, ibinasura niya ang lahat at hiniling sa kanya na pauwiin na lang si Lisa. Napagtanto ni Larry na may kakaiba at hiniling kay Lisa na sabihin sa kanya ang lahat. Kaya sinabi sa kanya ni Lisa ang tungkol sa pananamantala nito sa kanya, sa lalong madaling panahon pagkatapos ay naaresto si Morris. Pagkatapos ay iniimpake ni Lisa ang lahat ng kanyang mga gamit at nagpasya na umalis sa bahay ng kanyang lola. Bago umalis, maluhaluhang tinanong niya ang kanyang lola kung bakit hindi niya ito pinrotektahan. Pagkatapos ay dinala ni Larry si Lisa sa isang safe house para sa mga menor de edad. Nang maglaon, natuklasan ng mga pulis na ang parehong uri ng mga hibla ay natagpuan sa lahat ng katawan ng siyam na patay na babae. Kinabukasan, ipinalam ni Lisa kay Larry na iniwan niya ang kanyang mga fingerprint at hibla ng buhok sa apartment ng lalaki. Iniwan pa niya ang kanyang dugo sa kanyang sasakyan bilang ebidensya. Ibinunyag din niya na tila alam ng lalaki ang kanyang ginagawa at maaring ginawa niya ito sa nakaraan na ni Larry na ang umatake kay Lisa ay maaring ang serial killer na hinahanap nila. Ang tanging dahilan kung bakit siya pinakawalan ng lalaki ay dahil si Lisa ay dumaan sa mga mapang abusong sitwasyon sa buong buhay niya, at alam niya kung ano ang dapat niyang gawin upang mabuhay. Kaya, nagpa siya si Larry na ipadala ang mga damit ni Lisa para sa forensic testing upang makita kung may lalabas na kaparehong hibla. Nang maglaon, pumunta si Larry at ang kanyang anak na babae upang kumain ng hapunan kasama si Lisa at sinubukang maging komportable ito. Kinaumagahan, nalaman ni Larry na ang mga damit ni Lisa ay may parehong mga hibla sa kanila na natagpuan sa iba pang mga biktima. Kaya, sa tulong ni Lisa, nagawa ni Larry na i-sketch ang mukha ng lalaki at iniling sa lahat na simulan ang paghahanap sa kanya. Pagkatapos ay dinala niya si Lisa sa paradahan para tulungan itong maalala ang mga bagay naalala ni Lisa ang mga pagliko na naaalala niya ang lalaki na nagmaneho papunta sa kanyang apartment. Sa huli ay nahanap niya ang puno kung saan siya iniwan ng lalaki noong gabing iyon. Di nagtagal pagkatapos nito, nagsimulang maghanap ang mga pulis sa kalapit na lugar. Nakita ng isa sa mga kasamahan ni Larry ang isang kotse na katulad ng inilarawan ni Lisa sa lalaking nagmamaneho. Ngunit dahil ang detective ay walang anumang katibayan upang arestuhin siya, nagpa siya siyang kunan ng larawan ang lalaki kasama ang kanyang sasakyan. Nang ipakita niya ang larawan kay Lisa, kinumpirma ni Lisa na siya ang umatake sa kanya. Di nagtagal pagkatapos nito, inaresto ng mga pulis ang lalaki sa labas ng isang sinehan. Natuklasan ng isa sa mga officer ang marka ng dugo ni Lisa na naiwan sa kotse. Samantala, dumating si Larry at ang iba pang mga pulis sa apartment ng lalaki, kung saan nakita nila ang lahat ng forensic na ebidensya na iniwan ni Lisa. Napagtanto ng lalaki na ang tanging dahilan kung bakit siya nahuli ay hinayaan niya si Lisa. Hinayaan niya ito dahil espesyal si Lisa at iba siya sa ibang babae. Kinilala siya ng mga pulis bilang si Bobby Jolong, ang serial killer na ilang buwan na nilang hinahanap. Pinuri ni Larry at ng iba pa si Lisa sa kanyang katapangan dahil tinulungan niya silang mahuli ang isang serial killer. Nang maglaon, inalok ni Larry si Lisa na tumira kasama niya at ng kanyang pamilya, ngunit magalang na tumanggi si Lisa. Sa halip, nagpa siya siyang tumira kasama ang kanyang tiya Carol at tito Jim, na nangako sa kanya na aalagaan nila siya ng mabuti. At ang dalawa ay nagbahagi ng emosyonal na goodbye bago siya umalis. Pagkalipas ng ilang buwan, sumulat si Lisa sa kanyang ina na nagkamali siya. Matapos lumipat sa kanyang tiyahin at tiyuhin, Nakasama ni Lisa at ng kanyang kapatid na babae ang pag-ibig at kaligayahan sa kanilang buhay na hindi kailanman maibibigay sa kanila ng kanilang ina. Ang isang postscript ay nagpapakita na si Lisa ay nanirahan kasama ang kanyang tiyahin at tiyuhin sa loob ng ilang taon, sa wakas ay nakuha ang pagmamahal at suporta ng pamilya na lagi niyang hinahangad. Makikita natin ang totoong Lisa McVeigh na lumaki upang maging deputy sheriff na nag-specialize sa sex crimes nagtatrabaho upang protektahan ang mga kabataang nagdurusa sa mga sitwasyong katulad niya. Siya ngayon ay may isang adult na anak na babae at isang minamahal na apo. Si Lisa ay nananatiling kaibigan ni Larry hanggang ngayon, na tumutukoy pa rin sa kanya bilang numero unong bayani ng kanyang career. Nagtapos ang pelikula ng kalaunan ay binitay si Bobby Jo Long sa bilangguan sa pamamagitan ng lethal injection noong 2019. Kung nagustuhan mo ang video, Mangyaring mag-subscribe sa aming channel at huwag kalimutang pindutin ang like button upang matulungan kami. See you sa susunod na video.